Samantala, matagumpay po na naaresto ng Pangasinan Police Provincial Office ang isang hinihinalang drug pusher sa isinagawang bypass operation sa Dasul ng Dasul Police Station. Ayon kay Police Colonel Arbel Merculo, officer in charge ng PANG-PPO, nagresulta ang operasyon sa pagkakadakip ng suspect na isang 43 anyos na part-time construction worker at isang magsasaka na samsam mula sa suspect. Ang apat na heat-sealed transparent sachet ng hinihinalang shabu na tinatayang tumitimbang ng humigit kumulang na 3 gramo at may tinatayang halagang nasa 20,400 pesos at iba bang ebidensya. Dinala na sa Dasul Police Station ng suspect at lahat ng nakumpiskang ebidensya para sa tamang disposisyon at paghain ng kaukulang kaso. IFM News. IFM News. IFM News.